Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilo's best. DJ Noel on the mix. Let me see you shake your shit. Work that body on that trick. On your knees, don't you quit. Yeah. Let me on that trick. On your knees, don't you quit. Yeah. Let me see you shake your shit. Work that body on that trick. On your knees, don't you quit. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talks, and great to mix. It's DJ Vic Donoso the Third of Dumanga's Mix Club. On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of Dumanga's Mix Club. Mix Club DJs, bringing you the hits. Kaka Gramolet Game. Sandikan ka man niya para isang kalibutan. Kami inyogig mapanatian. Mga ambahan nun na makalingaw sa tanan. Baka ka man o di ko lang. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilo's best. Ikaw malingaw sa mga sonata na ilagi na patugal. Kakaibagin nga lain sa tanan. DMC at Radio FM. Your music, your choice, your station. The official net Radio FM. Sang Dumanga's Mix Club. DMC net Radio FM. Ang paborito ko nga pamatian. Ganidali na kita ta na nululupot sa pagpamati. Sa number one net Radio FM. Sa among nga dughan. Manami ang mga DJs. Sa mga programa nga unique sa tanan. Ang amon permi kinapamatian. Ang number one nga net Radio FM. Sa amon dughan. DMC net Radio FM. Your music, your choice, your station. The official net Radio FM. Sa Dumanga's Mix Club. DMC net Radio FM. Ang paborito ko nga pamatian. DMC net Radio FM. The pride of Dumangas. Sa atong mga dughan sila ang number one. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DMC net Radio FM. The pride of Dumangas. Sa aton mga dughan sila ang number He one. was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talks, and great to mix. It's DJ Vic Donoso the Third of Dumanga's Mix Club. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Network FM. Alas 7:16 na sa gabi. Isagid kami at nga gabi mga kagrupo, mga kaparty. So welcome naman sa atong pag-lingaw-lingaw sa mga gabi. Sa aton nga dance party mixes. Today is September 5, 2025. Kag siyempre unang biyernes sa bulan sang September. Kag thanks God it's Friday today na.
Sabot siningon, subas wala sang trabahong aton nga mga empleyado. Wala man sang klase aton mga estudyante. Sabot siningon nga pwede kita subong makapulaw-pulaw, no? Makapulaw-pulaw. Okay, sa mga suki nato sa Bilog ng Dumangas, sa mga 45 ka mga barangays nga naga-silent monitor, naga-muni-muni. Kung di maka mga party sa bangsang Dumangas, nagapauli na halis sa inyong mga obra or nagapauli na halis sa mga tagay-tagay. Okay, so hindi magpagabi kay daw medyo maulan sa mga gabi, no? Okay, so puli ka mo sa temprano kay nagahulat ang inyong mga pamilya. Hindi pa ka mangita nga gilutuan na kamo sa inyong mga nobya. Tapos mapaugtas pa kamo iya. Okay, sa mga suki naton sa bilog nga Iloilo, bilog nga Western Visayas, kag bilog siyempre nga Panay Island, Philippines. Kag siyempre bilog nga Pilipinas. Kag bilog nga kalibutan nga nagatutok sa aton ni sa replay sa aton nga Facebook Live. Okay, sa mga suki nato dira sa may Taiwan, sa may Hong Kong, sa may Saudi Arabia, sa may California, sa may Canada. Kag din pa nga party sa kalibutan. Okay, so just enjoy sa paghataw-hataw sa mga gabi. Okay, sa mga suki naton dira sa mga housing naton, sa mga pulo palibot ra nga nagapulo pamati sa aton nga online streaming dira sa may Bakay Housing. Arada siyempre si Franklin Jojo Sambilya nga naga-monitor man sa aton. Of course, si Katupang John kag si okay, si Mama Doms ang sikat mga rim ang DJ sang Short FM 101.5. Okay, basta mayroon ka mga celebration sa mga gabi na, so hingago, just drop it in our comment section para mabasa nato siyempre anytime yung mga greetings. Basta may mga birthday subong, may mga bunyag, may mga kasal, okay, may mga anniversary, may mga debut, kag may mga pagbulagay na. So, pwede na ito malawag. No? Ang hindi lang nato pwede mapalawag sa itong program, ang lubong. No? Basta may palawag kung isang lubong. Kag ang inyo kuli palawag buhi pa, no? Adios ta. Okay, just drop it in our comment section. Kag, of course, sa mga nag-celebrate sa ilang birthday subong. So, happy birthday sa inyo. Kag, syempre, sa mga gabi, no? Sa mga adlaw. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, sa mga adlaw, sa mga gabi, so nag-celebrate man sang birthday. Ang sikat man nga DJ sang Short FM 101.5 nga si DJ Putput. Okay, nga nagaplano-plano nga matikwi-tikwi kami anytime, no? Okay, dahil sa may barangay Palok, Suol, Dumangas. So, happy birthday sa imo, Idol DJ Putput. Ang sikat man siyempre nga DJ sang Short FM 101.5. Okay, wishing you all the best on your birthday. Okay, more chicks to slice, more beers to blow, and good health. At siyempre, more birthdays to come. Okay, so happy birthday once again sa kay DJ Putput or si E.G. Gunato Digara. Okay, dahil sa may barangay Palok, Suol, Dumangas. Okay, birthday masabang siyempre isang bata sa ako ni ex-girlfriend. The first child born sa ako niya ex-girlfriend. Damo naman kot nga sir nga ang panawag mo sa imong asawa ex-girlfriend. No, gin-explain ko sa ila balan mo. Sang una nobya ko na siya. Subong hindi na, so that's why ginatawag ko siyang ex, no? Kaya hindi ko na siya nobya, kaya asawa ko na siya. Okay, sa amon nga anak siyempre nga si Vince Emel Donoso. Okay, si Vince Emel Donoso, happy birthday Mr. Imo, okay? Okay, just enjoy the day and wishing you all the best on your birthday. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DJ Vic Donoso, the third ang hari ng tuktokan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot. Sa bawat tugtog niya. Okay, check ko may mga birthday subong ako ng mga Facebook friends na palawagan naton. So naka-public man ang ilang birthday, so pina tumalawag na. Kahit pagod, sa kanyang ritmo'y
Okay, birthday sa buong ni Ruby Janjo Campo. Okay, happy birthday sa imo. Of course, kay EG Digara Gunato. RC DG Potpot. So, happy birthday man sa imo. Also kay Vince Emel Donoso. Ang bata sa akon nga ex-girlfriend. Okay. Wishing all the best. Of course, birthday man sa buong ni Silencer Dilars. Ni Mark Erwin Ibantay. Okay, and si Banyas Nini or si Nini Banyas. Birthday man sa buong ni Almarie Jerlin. Of course, ni Heart Princess Paka Onses. Okay, happy birthday sa imo. Of course, kay Wendell Daliva. Daliva. Kay birthday man ni Sherilyn Milon. Oy, birthday man sa buong ni DJ Patrick. So, happy birthday kay DJ Patrick. Okay, ang sikat man nga remix maker diri sa Western Visayas nga member man sang Panay Mix DJs. Okay, kag sang Marine Mix Club DJs. Okay, once again, so happy birthday kay DJ Pats or si DJ Patrick sang Marine Mix Club kag sang Panay Mix DJs dira sa may Pasig City. Okay, birthday man ni Nelson Donoso, ni Jeff. Also ni Mark Alvin Acopio diri sa may barangay sa Mangas kag birthday man ni Stephen Cunanan Jr. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, birthday man ni Dod Serbo, ni Aldrin Dooma. Damo-damo sa mga birthday sa mga adlaw, no? Okay, sa inyo tanan, so happy birthday sa inyo. Okay, sa mga Facebook friends ko na nagatama sa akong subon, una ko ginakita kayo na si Jubin Banabatak Dikito Tachado. Okay, salamat din sa pagtamwa. All the way sa may, I think, California or Canada. Araman si Region Istupuna Dungor, no, mga gabi, sir. Okay, mga gabi man sa imo, kag of course from Jubin Banabatak Dikito Tachado. So, happy birthday, Vince Emel, no? Enjoy lang, okay? So, salamat gid in behalf sa kay Vince Emel Donoso. So, salamat gid Jubin Banabatak Dikito Tachado. Okay, from Marigon, Istipuna Dungor. So, pa-shoutout, sir, sa Bogs Mini Sound. Ara lang sila subong sa Barangay Bungka, Barutak, Nibo, Iloilo. Okay, shoutout na bongga-bongga sa may Bogs Mini Sound nga naga-service subong dala sa may Barangay Bongka, Barotak, Nibo, Iloilo. Parang himala sa gabi, pinapalipad ang musika. Okay, salamat man sa nag-donate sa reaction sa ako ng Facebook Live, si Roxy Dinglas, good morning. Si Rodnitan Donlao sa may Barangay sa Dumangas. So, by the way, si Roxy Dinglas, good morning. Dira sa may Barangay Managit, Dumangas. No, sa mga grupo natin dira, sa kay Kagawad RC Rolling Dinglasa. Okay, mga mini sound or sound fanatics, no? Okay, kag sa Managit Mini Sound Association, no? Sa dako salamat sa pag-support mo sa ako ng Facebook Live. Also kay DJ Tata nga ara sabang siguro sa battle para buwas dito sa may Lambunaw. Salamat man kay Jubin Banabatak Dikito Tachado sa pag-share sa reaction. Also kay Angela Marino ba? Kag kay Marinel Villa. Ang bawat drop ay napakasarap. Sa dance floor Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Araman. Okay, araman si Mariposa or si Julie Bilyesa. Dala sa may barangay Managit, Dumangas. Salamat gid ang pinakagwapa dala siyempre nga si Julie Bilyesa or si Mariposa sang Dumangas United Radio Communicators. Okay, salamat gid sa pagtamo sa akon nga Facebook Live. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com.
Masaot taya. Oo na gani. You said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, very new. You said no, no, no. I said no, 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 no. DJ U1 Brian. DJ U1 Brian. I wanna see rain on me forever. Rivers of champagne, celebrate together. I wanna see rain on me forever. Rivers of champagne, celebrate together. Okay, salamat kay Jubin Banabatak Dikito Tachado sa pag-share sa akin ng Facebook Live. Also kay Rox Kidding Last Gaborni. Okay, sa mga way pa nakashare, so pwede ma-share ako ng Facebook Live. Wala sang bayad sa pag-share. See your eyes every day and every night, and I wanna hold you, love you till the end of time. Stay overnight, 'cause Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Ay, aragay. Saka na mi turn. Okay, mga gabi kay Ray Gildy Agan dala sa may Antique, no? Salamat kayo sa pagtamwa. Regards sa mga family circle, kag just enjoy sa paghataw-hataw sa mga gabi. DJ U1 Brian. The hottest, most in demand, best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. Okay, mga gabi man kay Karil Dumaop or Donoso Dumaop or si Timay Dumaop. Okay, dala sa may barangay Sapaw, City Naluyan. Ako niya cute, siyempre, kag very smart nga estudyante sa may Sapaw. Okay, salamat sa pagtamwa. Harapan si Grace Donoso Ribas. Dali sa may barangay Sapaw, Dumangas. Okay, salamat sa pag-support sa ako ng Facebook Live. So, wala pa nakashare sa ako ng Facebook Live. Pwede ka siyempre makashare. Wala sang bayad na pag-share. Dumangas
Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, mga gabi man kay Franklin, Jojo Sambilia Jr. Dara sa may Bakay Housing, Block 35, Lot 6. Okay, siyempre, dara sa yung unit, no, nagapangayos sa mga guba nga electric fan. Okay, washing machine, kagiban pang mga appliances, no, kag siyempre, nagabriga man siya sa mga second hand, ng mga electric fan, no, sa mga nagapingita dala sa barato. Okay, very affordable kag good condition yung mga appliances. Kato lang sa may Block 35, Lot 6. Napakitaon si Franklin Jojo Sambilia. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, salamat kay Ray Gilly Agan sa pag-share sang heart sa akong Facebook Live. Also kay Timay or si Karel Donoso Dumaop. Okay, salamat sa pag-share sa inyong mga reactions. Ladies and gentlemen, you're listening to DJ REMIX. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and ready to mix. It's DJ Vic Donoso the Third of Mangas Mix Club. Kaloy, pumunta sa gitna, sumayaw na parang unggoy. Toy, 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 sumayaw na parang unggoy. Toy, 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 toy. Okay, mga gabi man kay Nuba Villa Altar Piña de Vera. Okay, dra sa may Barangay Hardin Dumangas. Salamat din sa pagtamwa. So, good evening, sir. DJ Vic. Okay, mga gabi manda sa imo. Kag sa imo, siyempre nga si ex-boyfriend. nga si Arnel de Vera. Okay, salamat din sa pag-support sa akong Facebook Live. Also si Juben Sevilla de Second. Okay, all the way from Barangay Managit Dumangas. Sumayaw na parang unggoy. Sumayaw na parang unggoy. Tinatugtog ang lahat na pasayaw. Yaw, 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 ang lahat na pasayaw. Yaw, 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 yaw,
Budos pinatugtog ang lahat napasayaw. Kasama ang barkada, ang lahat ay humahataw. Sa ganda ng tugtog na patayo si Kaloy pumunta sa
gitna. Sumayaw na parang unggoy. Goy, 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 goy. Sumayaw na parang unggoy. Goy, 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 goy. Sumayaw na parang unggoy. Goy, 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 goy. Sumayaw na parang unggoy. Goy, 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 goy. Sumayaw na parang unggoy. Sumayaw na parang unggoy. Budots pinatugtog ang lahat na pasayaw. Yaw, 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 yaw. Ang lahat na pasayaw. Yaw, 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 yaw,
Remix. This is the mix of DJ Gibbs. Yudi kakak. Gramulet kid. Okay, salamat kay paring Digitata si John Michael Dingla. Okay, man gabi man kay Arlene Rilon sa may Hong Kong. Just enjoy sa tang nag-upload pa niyapon.
This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Okay, once again, so happy listening lang sa, of course, kay pare ko. Okay, DJ Tata or si John Michael Dinglas Lisa. Dala sa may barangay Managit Tumangas. Kag sa tanan nga GLM Boys. Okay, sagit kami nga gabi sa inyo tanan. Okay, mga gabi man, siyempre sa mga members ng All-Star Riders Dumangas. Nag-silent monitor si bro namon Richard Manyapaw. Also kay bro Stidler Nasyungayo, kay sis Shia Nasyungayo. Also kay Binoy Naldusa. Dala sa may barangay Victorias Dumangas. Also kay bro Topi or si Sir Chris Binavista. Dala sa may barangay Bakong Dumangas. Also kay okay, kay Rafi Salis sa may barangay Lakturan Dumangas. Okay, member man sang All-Star Riders Dumangas si Kagawad RC Rulin Dinglasa. Also, member man sang All-Star Riders Dumangas si paring Bernard John Mosquida. Also si Bikoy Donoso dala sa may Lawan Antique. Okay, kagsiban pa mga members sang All-Star Riders Dumangas. Was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and breathe to mix. It's DJ Vic Donoso the Third of Mangas Mix Club. Okay, salamat man sa pag-share sang reaction sa kay Ma'am Junaline Donoso Dibel. Dibel, sa may barangay. Okay, mga gabi man kay John Gilbert Samiliano or si DJ Rap Rap dala sa may okay, Lawan Antique, no? Shout out sir sa Manalo Dark and Sound Extreme Dance Attack. Okay, shout out also diri sa may Tobias Fournier Dao Antique, powered by DJ Rap Rap Remix, DJ GMC. Okay, DJ Bryce kag DJ Jonas. Okay, salamat gid DJ Rap Rap or si John Gilbert Samiliano. Okay, salamat man kay Lixia Sandoy Bibit sa pag-share sa reaction. Also kay Juben Sibilia Disicon, kay Yanyan. Okay, salamat man kay Black Barbie o si Sir Apang dala sa may Bakay House, Bakay Housing, Barangay Bakay. Ang siyempre ang teacher sang Bakay Elementary School.
Okay, mga gabi man dala sa may lawan ng tiki sa akong dala nga brother nga si Bikoy, bata ni Maling or si Bikoy Donoso. Okay, kag siyempre sa imo da nga ex-girlfriend nga si Cheche Nicor Donoso. Kag siyempre kay CB na. Congrats kay CB da may award sa kaina. Amin sakto ya. Manang-mana sa daddy, no? Basta gani ang daddy maalam. Siyempre maalam man ang bata, no? Okay naman si DJ Arc or si Archie Garalda dala sa may I think Gimbal Iloilo. Okay nga member man sang Panay Mix DJs kag sang Gimbal Mix Club DJs. Okay, salamat gid Archie Garalda or si DJ Arc sa pagtamwa. Okay naman siyempre sa atong Facebook Live si Ria Bibet na. Okay, kag siyempre regards sa mga ex-boyfriend nga si Bro Ronnie Donlao. Okay, si Ria Bibet Donlao. Manga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, from Archie Garalda or si DJ Arc. No, sir, pagrit mga grupo ta sa nga sound nga ma-intra sa Linagumba sa Gimbal 2025 Subong. Okay, saan na ganing a day ang Linagumba sa Gimbal? Subong or sa Buwas? Buwas na alagay. Okay, wala ko makita. So, buwas na galing, no? So, ang highlights ng mga pangayaw. Okay, bali ang battle subong, tatlo, no? I think sa may Lambunaw, then sa may Kabatuan, kag sa Gimbal. Okay, so good luck sa mga grupo natin sa Linagumba sa Gimbal. Okay, 2025, no? Buwas ang main highlights ng upas, no? Okay, good luck lang, no? Kung lapitan tani, do ka namin da ilagaw. Galing kayo daw... medyo daw malayo, no? Malayo sa akon. Sige, may mga time sa uli kita sa mga battle. Okay, si Mary Grace de Benagracia de Luso sa may Bakay Housing sa may Block 35, Lot 6. Okay, salamat sa pagtama. Regards sa si imong ex-boyfriend. Okay, si Franklin Jojo Sambilia. Okay, subong ko no ang sa mga tumandok ang mga mini sound, no, or sound mobile. Kag siyempre boss ang mga pangayaw nga mga invited nga mga pangayaw nga mga sound mobile. Okay, salamat gid sa info DJ Arc or Archie Garalda. Okay, sa gusto maglingaw-lingaw boss kay Sabado sa mga malapit nga lugar sa may Gimbal Iloilo. Okay, may Battle of the Sound ra, no, may upas ra. Din ang venue DJ Arc boss din held ang venue sang battle. Okay, dira sa may Banwa or may specific nga lugar or sa nga barangay. Okay, paki-post lang Di kakak. Okay, mga gabi man kay paring DJ Rimar Doliete. Okay, nagkatama sa atong Facebook Live. Okay, good luck sa imo dang okay nga sound, no? Mag-join buwas sa okay sa battle dra sa may Lambunaw Iloilo. Okay, ang C Brothers Audio System. Cinta
Okay, once again, so good luck sa si Brothers Audio Classic nga iyan siyempre ni paring DJ okay, Rimar Doliete. Okay, so aring iyang panong logo sang iyang or sticker. Okay, good luck mo sa battle dra sa may Lambunaw. No, basi may mga time was, no? Depende. Basi may makahagad, may salakyan. Kag makalagaw dra. So, depende ba sa time, no? Okay, salamat man once again kay paring okay, DJ Rimar Doliete. Okay, good sa tanan nga mga masters, ang REMIX DJs, sa mga nagkalain-lain nga mga events subong. Halong gid ka, God bless. Okay, so halong lang kamo buwas, no? Okay, basi bala medyo mainit buwas kag medyo mag-ulan. So mas manami, madala ka mo siyempre sang either payong, jacket or mga sweater nga may hood nga para nga makaprotect sa inyo kag siyempre magdala man sang tubig kag hindi gid magdala malipat magdala sang kwarta. Okay, sa may dike ko na sa gimbal, lapit sa may Taytay gimbal. Okay, drang event ko na or venue sang battle bus sa may dike sa gimbal. Okay, sa may labat, ablang nga Taytay, no? Nakita ko na paglabay ko pantike. Lapit sa Taytay sang gimbal. Okay, so good luck sa event niyo, boss, no? So, doon ka namin itanaw tani, no? So, depende, boss, kung makalagaw, no? Okay, salamat once again kay DJ Arc, so, si Archie Garalda, kag si paring DJ Rimar Doliete. Ano ka daw sa mong play sa may kuhan, Labunaw? Doon nakita ko kayo na gina-sit up ang mga sound, doon nag-upod ka da. Okay, once again, so good luck lang sa iyong mga mini sound, boss. Yudi kaka, dramolet kid. Okay, man gabi man kay paring GC Marty dala sa may barangay Tinurian, Barotac, Nibo, Iloilo. Okay, salamat sa pagtamo sa ako ng Facebook Live pre sa naga-tuloy testing. Okay, naga-testing sit up sa aton nga audio kon mas okay na, no? So basi makaharana live kita anytime sa mga nason ng mga weekend. Okay, once again, so thank you so much gid kay paring GC Marty. Isa man namang karanista before sa may RCPM 103.5 kag Short FM 101.5. Okay, just enjoy sa pulo pamati dira paghataw-hataw. Salamat kay Rejoy Policarpio magtanong sa pag-share sa iyong mga reaksyon. Salamat kay Arlene Drilon dala sa may Hong Kong sa pag-share sa ako niya Facebook Live. Salamat man kay paring DJ Rimar Doliete sa pag-share sa ako niya Facebook Live. And once again, so good luck sa event niyo, boss, no? Ang C Brothers Audio Classic. Okay, owned and managed by DJ Rimar Doliete sang Panay Mix DJs. Okay, ang C Brothers Audio Classic, aman siya ko na ang The Tiger of Team Turbo. Yudi kaka, dramolet kid. Ay, good. Saka na mi turn. Okay, thank you so much man kay Ma'am Precious Deriquito sa pag-share sa akin yung Facebook Live. Si Ma'am Precious Deriquito, siyempre ang owner sang ENR o Ducky Snack House. Okay, basi gusto niyo magpulupamahaw sa medyo mabugnaw nga lugar, sa pinakamabugnaw nga lugar. Diri sa may Bano sa Namangas, kadto lang kamo sa ENR o Ducky Snack House sa may corner Ridor and Burger Street sa Bano sa Namangas. Okay, dalang imo nga niya nobya. Magara ang imo nga nobyo kag magpulupamahaw dito, open sila lin sa aga sa hapon. Kag daw asta ni sila sa kwan sa gabi, no? Okay, pili ka mo ito kapanyapon, kapamahaw, kapanyaga.
Kaya pulo pangapi, no? Hindi ka mo tumaginutan kay fully air condition ang lugar. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Lino's best. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Lino's best. Okay, may gabi man nila sa may barangay Bakong Numanga, si paring Noy Pili Fiesta. Nag-silent monitor, nag-muni-muni sa mga gabi, no? Sa imo dapre. May gabi sa imo kag just enjoy, no? Kag of course kay paring nato nila Buyet Militar. Kag sa tanan nga mga grupo nato nila sa may barangay Bakong Numanga, si DJ X1 or si Sir Tope, also si DJ Leo. Kag si DJ Vinos or si Ma'am Lizer Joy Rosario. Okay, from Rigones to Puna, Dungor, no pwede ka request sir, music, ang golden, ano namin mga golden Rigon? Sabi, paki-specify sang title base may available. So, i-play natin. Okay, mga gabi kay Arlene Drilon, dala sa may Hong Kong. Okay, sa mga gabi na sa imo, kag just enjoy sa imo daplo panyapon. Samtang sound trip sa aton nga dance party mixes. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Lino's best. Retro flashback only here on Internet. Good evening, Sir Vic. Nahuli ako ba? Okay, wala problema. Hasta pamanta sa buong siguro alas 10 sa gabi, no? Okay daw, tawhay man. Kag daw wala obrahon, no? Although nga daw makatulang ako tutunlan. Pero sige lang so lingaw-lingaw for a while para maka-relax mangitan, no? Samtang ka mo doon nag-lingaw-lingaw, so malingaw-lingaw man ako dali sang place sa inyong mga music. Okay, so once again, so mayang gabi kay Arlene Drilon sa may Hong Kong, kag sa imo mga parente or mga pamilya dali sa may barangay Talosan Namangas, mga Drilon and Dupa family. Your number one choice. Lino's best. Masaok kaya. Oo, nagani.
You're listening to The Beat with exclusive mix by DJ Gibbs. Okay, from Arlene Drilon, Sir Vic, mumog ka warm water nga may asin, suka, madula ng sakit sa lalamunan mo. Okay, ako rin hindi man siya totally masakit, medyo makatulang. Doon ka namin kaluton. Doon ka namin blakuton yung kaluton, no? So medyo ginapanilagan ko anay, kaya kung madala man lang sa gwanta, so hindi ako anay mag-pa-check up, kay siyempre kung mapa-check up, 1 week naman nga bulong na. Okay, basta madala man sa tikwe. Okay, ni malikawan sa amon kay ti ang among trabaho nagawakal bilong nga adlaw, no? May mga time gid ako nga isang maminyar ang vocal cord, no? Ma-irritate kag siyempre mapula kag magsakit. Amo nang kabuhi namon yang nagawakal mga bakiro. Bakiro sa mga bata sang iban. Ang mga nanay kag tatay wala nagaugtas sang ilang mga bata sa bilong nga adlaw pero kami nagaugtas. Okay, ang ganda ng music now. Daw masaot siya ko, no? Okay, saot-saot lang, Okay, na si Kagawad RC. Rolling ding last na. Good PM, sir. Okay, magabi mo na si Imo. Okay, may schedule kita, boss, nga shooting appointment kita, boss. Okay, biri di sa imo da mga tilaukan. Mga grupo naton. Hindi ka sagid inom cold tikwe, sir. Madula lang na sa tikwe. Actually, kasalog ni tani mo, do ka pilala ni Kadlaw nga daw mahana siya nga malala. So, ang sekreto ko, nagiginaim na ako tikwi kong gabi, tikwi mga isa or dua or isa, no? Okay, hindi man pwedeng hindi kita mag-inom sang cold, kahit siyempre ang tikwi cold, no? Madula ni boss, May sponsor ba sa ato nga tikwi-tikwi dala sa may barangay Hardin, Dumangas? You are listening to Dumangas Mix Club, Net Radio FM, streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines, and powered by our hottest DJ Vic Donoso III, DJ Michael, DJ Renly, DJ Wilson, DJ Jam, DJ Jack, DJ Fury, and DJ Jesmar.
This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, mga gabi kay Wendy Kapuspos Cavatia, dala sa may Marikina. Okay, hope nga nag-enjoy ka sa aton nga hataw-hataw, kag sa aton nga dance party mixes. Okay, mga gabi once again kay Wendy Kapuspos Cavatia. Okay, dala sa may barangay or sa may Banos sa Dumangas, sa may Burgos Street sa Banos sa Dumangas. Okay, ang gwapong owner sang Busilak Eatery, no, nga si paring Bernard John Mosquida. Okay, nag-silent monitor mas aton nga hataw-hataw. Regards sa mga family circle, also sa imo nga ex-girlfriend nga si Angeli Diases Mosquida. Kag sa inyong anak nga si Abby kag si Sunshine. Donoso, DJ Donoso, the third of the Dumangas Mix Club. DJ, bringing you the hits. Most in-demand and best-looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the Third. Kagrupo mo! Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Music of DJ Kids. Mga gabi kay Edward or DJ Edward Navarro de Alio Jr. Dara sa may Barangay Manakit, Dumangas. Of course, mo siyang isa sa mga DJ sang C-Power Audio System. Okay, salamat kay Edward Navarro de Alio sa pagtamo sa akong Facebook Live.
Okay, from Kagawad RC Rolling Dinglasa, shoutout sir sa mga grupo ka All-Star Riders Dumangas, DJ kag sa Tikwi group, kag siyempre sa bilog nga pumuluyo sang Barangay Managit Dumangas, malinong kag matawhay nga gabi. Okay? Okay, malinong kay siyempre daw mahana nga maulan. That's why nga may nakalagaw ang mga Tikwi boys, no? Okay, mga gabi man kay Bro Topi or kay Sir Chris Binobista, ang pinakamabuot nga teacher sang Dumangas National High School. Kag siyempre maalwan, kay kung atuan mo, nagalibre pamahaw, nagalibre kape. Okay, salamat Gilbert sa pagtama. So, road trip na buwas, Master. Okay daw, hindi ako subong in good condition, ha? Daw gahana ako matrangkaso, so daw alang-alang, guro. Okay, planuhan natin, guro, ah. Okay bro, anong plano bro sa September 8, no? September 8. Basta may mga plano ka ng mga libre, no? So just contact us para nga ma-schedule na daan. Kaya base pala may makauna schedule. Kag mag-trurupol bala, mag-doble ang schedule, no? Mas manami kung mapabok ka na sa amon, gusto mo magpatagay-tagay, no? Sige bro, salamat sa pagtawa sa aking Facebook Live, no? Okay, basi hoping dasang mga sinima na makahara na live na kita. Okay, from Windy Kapuspos, Kabatia, DJ shoutout lang dyan sa Maliao, Leon, Kabatia, Kapuspos, kag Kalawigan family. Good evening. Okay, once again, shoutout ng bongga-bongga sa may Maliao, Leon, Kabatia, Kapuspos, kag Kalawigan family. From Windy Kapuspos, Kabatia. Okay, from Sir Topi, galing na sa Trangkaso, Kuman. Okay, pilar ta buwas. Mapapilar ka buwas? Huwag ka man nagambal nga may trip kita buwas. Daw hindi ko ready. Subong kay wala ko sampang budget pang gasolina, no? Dapat ang mga road trip yan, ginasupta na siya yan. Hindi pwedeng sakupon ka sa upod mo. So dapat nagmuno ka na daan sa isang adlaw para nga siyempre maprepara ng balon, ng gasolina, kag maka-enjoy sometime nagalagaw-lagaw. Schedule na ito liwat, basta madamo pa man mga inadlaw, Pwede man sa dasang weekend kung mag-chimpo. Gusto mo doon alang-alang guro, no? Sa puso ko, salamat sa Diyos at dumating ka. Kakak, dramulet gid. Yeah, baby! Sa puso ko, salamat sa Diyos at dumating ka. Huwag kang magalit, ikaw lamang ang aking mahal. Ikaw lang at wala nang ibigay pang iba. Malaking bahagi ka dito sa puso ko. Salamat sa Diyos at dumating ka. Huwag kang magalit, ikaw lamang
This is the mix of DJ Skips. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss, plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.amongusmixclub.listentomyradio.com. Faz um tchau-tchau Brasil.
Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Kilos best. Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Kilos best. Okay, time check is 8:41 na sa gabi. Kumusta na ito nga pulpan yapon kag paghimos-himos. Hoping nga na nag-enjoy sa aton nga hataw-hataw kag TikTok. Okay, mga gabi sa atong mga listeners sa may pulpalibot sang Banan sa Dumangas. Ala siyempre si Migo Cotad, Marisa Benedicto sa may Barangay Ermita Dumangas. Salamat kid Migo sa pagtamwa. Also still ara si Jubin Banabatak Dikito Tachado. Okay, salamat naman sa pag-support sa ako ng Facebook Live. Okay, sa mga grupo naman dira sa Pulpalibot, sa mga members ng Dumangas United Radio Communicators nga nagapulpamatic man sa ilang mga cellphone. Once again kamay-ad nga gabi sa inyo tanan. DJ Mike REMIX.
Manga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Milo's best. You di kakak, drum ulit, kid. Okay, si Juben Banabatak Digito, Tatchado. Nag-enjoy samtang full pa wide sa may abroad, no? Okay, so just enjoy lang sa pagpamati sa aton nga mga exclusive nga mga dance remixes. Dito lamang sa the one and only Dance Mix Channel doon sa Dumangas. Ini ang DMC Network FM. Okay, salamat kay DJ Daniel Charlie Tagnia sa pag-donate sa reaction. Also kay DJ Eduard Navarro de Alio Jr. Salamat man kay Clear Ilongga Guapa. Okay, salamat man kay Wendy Kapuspos Kabatia sa pag-share sang ako niya Facebook Live. Also kay DJ Daniel. You di kakak, drum ulit, kid. The hottest, most in demand, best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ. Philippines, and powered by our hottest DJ Vic Donoso the Third, DJ Michael, DJ Redland, DJ Wilson, DJ Jam, DJ Jam, DJ Fury, and DJ Jesmar. Okay, salamat gid kay DJ Daniel Charlie Tagnia sa pag-share sa akong Facebook Live sa mga Facebook group page like Valladolid Pasundayag Sound System. Also sa Bago Productions DJs, Gimara Sound United. Also Brilliant Audio Classic Remix kag Panay Paupas Battle of the Sound Group. Also sa Professional Mix DJs Philippines. Drum ulit, kid. Masaot taya. Oo, nagkani.
it? Yeah, baby! Techno Beats Production. DJ JM and DJ Daniel REMIX.
Production. Techno Beats Production. DJ JM and DJ Daniel Remix. Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar. Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, que o livro vai te olhar. Pode sentar, pode sentar, pode sentar. E se tiver muito excitada, pode dançar pelo. Pode sentar, pode sentar, pode sentar. E se tiver muito excitada, pode dançar pelo. Pode sentar, pode sentar, pode sentar. E se tiver muito excitada, pode dançar pelo. Pode sentar, pode sentar, pode sentar. E se tiver muito excitada, pode dançar pelo. Pode sentar, pode sentar. Techno Beats Production. DJ JM and DJ Daniel Remix. Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar. Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, que o livro vai te olhar. Pode sentar, pode sentar, pode sentar. E se tiver muito excitada, pode dançar pelo. Pode sentar, pode sentar, pode sentar. E se tiver muito excitada, pode dançar pelo. Pode sentar, pode sentar, pode sentar. E se tiver muito excitada, pode dançar pelo. Pode sentar, pode sentar, pode sentar. E se tiver muito excitada, pode dançar pelo. Pode sentar, pode sentar.
Daniel Candia Remix.
DJ Daniel that we are This is DJ Daniel that we are remix. DD Production.